So meron lang power, wala namang display. Yan ang problema. Naka power on lang pero walang display ang kanyang LCD. HP Inktank 315. Yan, HP Inktank 315. Okay. Saka ito yung screw. T10 torque screw. Yan. Para makumpleto, mayroon tayong magnet para sa ating screws. Okay? Saka paintbrush pang linis. Okay, enough intro. Let's dig in. Malayo nito ang pinanggalingan. Okay, wala pala akong power cord. Okay, ito na, power cord. Ayan, sige, saksak na natin. Tingnan natin kung anong problema nitong printer na to. Okay. Yan, nasaksak na. So, power on natin. Press mo lang tong power button. So, meron lang power. Wala namang display. Power off kaya. Yan ang problema. Naka power on lang pero walang display ang kanyang LCD. Kung ganun, power off na lang natin ulit. Hugutin sa pagbaklas nito. Tingnan lang natin. Hilahin mo lang to. Yan, merong screw dito sa may gilid. Focus natin. Meron dyan, oh. Isa. Tanggalin natin. Yan, pag tanggal niyan, meron tayong, ito ang purpose nito, lagay natin dyan. Yan. Tapos sa kabila naman. Meron din, isa lang natin to. Yan. Tapos dyan, dito naman tayo sa taas. Hilahin mo lang to. Sira na pala itong isa niya. Tapos, meron niyang screw magkabilaan. Ito lang i-focus. Para makita, ito sa may gilid. Yan. Ito sa may gilid. Lagay mo dito. Sa may lagayan natin. Yan dito. Ayaw pa matanggal. Babayaan lang natin yan. Hindi yun po. Wag na. Mamaya na yan. So, tanggal na. Hindi natin yung mga tools. Baklas niyan. Ganiri. Itong rear cover na to. Itong paper cover yata. Mo lang hawakan. Tapos ganun lang. Tapos i-push mo ganun. Pag ganun doon. Yan na. Bukas na siya. Pero meron yan. Problema yata. Yan. Ito, mabala, may problema sa yung scanner niya. Sa scanner, tanggalin muna natin ito sa power. Okay, yan, pagtanggal na. May problema pala ang scanner. Ito yung flex cable scanner niya. May problema. Putol ah. Kaya natin mamaya. Double check natin yung iba. Laman ng printer. Check natin kung wala bang board niya. Yan ang mainboard. Mainboard to eh. Wala namang problema. So, check natin ibang, hanap tayo ng ibang assembly of cover. So ito, meron akong bago. May nakita akong bago. Yung flex cable niya, ito ganito. Focus, ayan. Yan. Pasensya na sa focus. Ayan, power flex cable niya. Patungo sa board. Sige, without further ado, lagay na natin. Paglagay, ganun lang kasimple. Simplihan lang. Itong lang ganyan. Ayan. Focus natin dito. Ayan, oh, ito. Itong scanner para dito yan. Wala pa nakalagay, wala. Diyan na. So, paglagay yan. Ganyan lang. Tapos dito din banda to. Ito yung slot niya. Okay, ganyan. Tapos para tada natin. Yan. Linis konti. Linis kasi mali kabok. May mali kabok eh. So, plug in na natin. Yan. So, power on natin. Kung anong resulta. Yun, may 0 na. It means ready. Yan. Meron na. So, testing na natin. Sample print. Ang papel dito. Scratch lang to eh. Scratch lang kasi nag-isolate tayo eh. So, lagay mo lang dyan. So, naglagay ako ng papel sa may input tray. Yan. Ito, papel to. Scratch lang. Sample lang print eh. So, pag print nito, sa mga Inktank na series lang to, applicable Inktank series. Okay? Pag print mo na, print self-test, ganito lang. Hold mo lang tong power button, yung cancel button. Press mo lang isa, i-release mo yung cancel button, tapos si power button. Magpiprint yan, blink yan, after mga ilang segundo. Yan. Print, kinuha ng papel. Lalabas yan dito sa output tray. Tingnan natin anong resulta. Yun, ito na ang papel na piniprint niya. So, ito sa sitwasyon niya, okay pa ang kanyang print head. Pero may konting color niya.
kasi sa yellow niya meron makikita nyo meron siyang brown, makikita nyo brown na sa ilalim sa yellow, pero konting print head cleaning lang yan. Baba tayo, meron dito sa baba. Okay, so since okay na yon, pinatin yung fill na print kanina. Ito yung sa kanya ay problema ang natin scanner flex cable niya. Ito scanner flex cable to problema kasi naputol na, hindi ko alam kung bakit, ano kayang ginawa nito. Putol na siya, palitan natin. Ito ang spare niya. So since ito naman ang may sira, so ito ang ating babaklasin. Let's go! Tabi muna natin to, power off muna natin. Ito kasi yung bago niya, bago na. So babaklasin muna natin. Ito ang procedure na to. Ito ang how to remove or disassemble. Meron tayong torque screwdriver, at saka meron daming screw dito. Isa, dalawa, tatlo. So may kilid, meron yan dito, 4. So babaklasin natin lang lahat. Itong clip na to, yan, ito nga clip, lain mo pa ganyan, lain mo pataas yan, kusang magbubukas yan, tapos dahan-dahan lang, ganyan, scanner, yan na, tapos ito yung tabi mo natin to, ito na yun ang scanner assembly niya. So ang problema niya ay screw niyan, kaganyan yan, kaganyan yan, kaganyan pag baklas mo ganyan lang, tapos pag baklas nito, ito hilahin mo lang to, yung sa board niya, sa mata niya, tanggalin mo to. So ito meron dito, hilahin mo lang yan, yan. Tapos ito, hilahin mo to. Tapos itabi mo na to. Ito yung ferrite yan, yan. Ferrite yan, ferrite. So tabi muna natin. Ito na, baklas na natin, tabi natin. Tingnan natin yan mamaya kung working pa ba to. Since nakuha na natin yung ito, pagtanggal nito, ganito lang. Ay, simple lang pagtanggal. Yan, hilahin mo lang to. Okay. Ito na yon ang flex cable niya. So defective na to, wala na kasi doon na pwedeng gamit. So itabi na lang muna para pakita sa customer. Ito na yung nakuha natin na bago. Ito yung luma niya. Medyo na, pwede pa naman to gamitin yung ito, pero iwan ko kung paano. Hindi na yan aabot kasi naputol na pero anyway, ito palit natin. So pagbalik niyan, same lang kung paano siya kinalas na rin pagbalik. Ito, pasok mo lang dyan, meron yung butas. Yan, tapos ito yung sa kanya. Paglagay niyan, parehas lang paano nyo kinalas, yun lang pagbalik. Ito, unahin natin. Parang kalimutan tayo. Yung ferrite pala dito, yan siya. Yan, hayaan mo lang siya dyan. So yan ang posisyon niya, kaangat. Yan, pasok na. Tapos dito, sa pila naman. Yan, so, i-arrange mo lang to. Wala siya dyan, meron siya dito. Meron siya, so pasok mo lang dyan. Pasok mo to sa relays na to, relings. May relings kasi yan. Ito yan dito. So ito yan, padaanin mo yan dyan. Hilahin mo lang to, ito. Hilahin mo lang to, hilahin, magaganan. Para ma-open siya. Yan. Makita niyo, ma-open. Yan. Para dito yung relings niya. Dito, pasok. Sige, pasok mo na to. Ito, press mo, ganyan. Yan, ganyan, nakaganyan. Pagpasok mo dyan, ganyan. Smooth na smooth yan. Pak, release mo. Yun na yun. All goods na yan. So ito yung sa kanya, medyo alikabok. Yan, balik niyan, reverse position lang. Ito, ganyan lang. Be sure na ipasok mo lang. Yan. Lagay mo lang ganyan. Ayan. Pag ganyan, push mo lang ganyan. Medyo, wag mong dinan na masyado. Baliktarin nyo. Pag baliktad, tingnan nyo yung lock. Kung nakalock ba. May lock ba ng... Hindi siya malak. So, ganyan. Press mo natin. Yan. Yun na yun. So balik na natin, kunin na natin ito yung ganyan. Ito yung kahan niya. Ito na yung new installed na scanner, assembly scanner, flex cable. So position muna natin ito. Yan, position na. Pagbalik niyan, simple lang. Kita mo to.
Ito yan. Yan, ito yan. Sige. Pasok na, okay na. So, yan. Lagyan na yung power cord. So, power on. Okay ba? Yan, meron ng zero. Naka-ready. So, kuha tayo ng lagay tayo ng papel dito sa input tray. Yan, lagay natin ng papel. So, kuha tayo ng i-scan. Ito na lang. Ito i-scan natin sample. Open mo lang to. Kita mo to. Ito yung reference. Pero isentro natin. Ito ang letter. So, isentro natin. Sa gitna. Yan. So, pag-press nyan, scan. Testing scan. Test print natin yung color. Isa. So, meron yung 1. Means isang print. Isang copy lang. So, print yan. Printing, okay. Tayin lang natin. Yan, meron na. Medyo matagal-tagal lang. Okay. So, ito na yun ang copy niya. So, buksan na ito. I-compare. Okay, okay naman. All good. So, wala nang problema ang unit. So, double check lang natin. Mag-upload siya. So, balik natin yung scratch. Self-test natin. Sa likod niya, self-test. Okay. Self-test natin, ganun pa rin pag self-test, same procedure. Yung power button, hold, tapos pindutin mo yung cancel button isa, release mo si cancel at saka release mo si power button. Magbe-blink yan mamaya. Ibig sabihin, magpe-print yan. Yan, kinain yung papel. So, antayin natin sa output tray niya. Yung lumabas na, ibig sabihin naka-print na tayo. So, goods na. Condition niya, okay naman, walang problema pa. Wala lang. Okay. Salamat na lang po at hanggang sa muli. This is Fibertech and Tips Exiting. Thank you po. Bye-bye.